For glowing skin, napakaganda gamitin. Kumuha lamang ako ng 1 teaspoon po ng aloe vera gel. At dito nga po sa ating gagawin makakatulong mapabuti o panatilihing hydrated lalo sa ating balat na nagbibigay kinang. At pagkatapos, 1 teaspoon po ng milk powder nga po ang ginamit ko dito. At dito nga sa pinagsama natin, halu-haluin lamang itong mabuti. Napakaganda rin talaga ang dala ng pinaka-aloe vera gel na pinapanatilihin itong moisture ang ating balat. Kapag halo-halo ko nga, ito na nga ang pinakatamang texture niya. Bukod pa dito, napakaganda rin ang dala ng pinaka-milk na mayaman sa lactic acid, vitamin D, kasama na rin ang mayaman sa antioxidant. Pagkatapos ko nga itong halu-haluin, kumuha pa ako ng sangkap na aking ilalagay ang pinaka-almond oil. 3 drops nga po ang aking inilagay dito sa pinaka-almond oil. Napakaganda rin ito lalo sa ating balat. Dahil mayaman na rin siya sa vitamin E kasama na rin ng vitamin A na nagbibigay malusog, hydrated lalo sa balat. Dahil pinapabuti nito ang kulay at texture ng ating kutis. Kahit pa nga pang araw-araw itong gamitin ay mas maganda para panatilihin natin moisture ang ating kutis. Sa paggamit-gamit, idampi lamang ito sa ating balat, sa mukha, kahit sa parte ng katawan ay pwedeng-pwede po itong gamitin. Sobrang lambot, gaan din talaga sa pakiramdam dahil na rin sa mga sangkap na ating ginamit. At kahit anong skin type po ay pwede to dahil na rin sa benefits ng aloe vera kasama ng milk at yung almond oil, napakaganda talaga ang dala para sa ating balat. Napaka-natural din talaga ang dala nito na nakakatulong din talagang pabutihin at ang kagandahan dala sa may wrinkles abay pwedeng-pwede rin ito. Na makakatulong din talaga ito protektahan lalo na rin ang ating balat. At ibabad na rin ito ng 15 to 20 minutes sabay na rin talaga sa pagligo. Hit thumbs up if you like this video. Thanks for watching.